Ayun, pupunta muna ako sa Hinigaran. Doon na tayo mag-sound check either mamaya or bukas ng umaga, no? So nakikita nyo parang ulan. Papunta na ako ngayon ng Hinigaran. Mag-sound check tayo mamaya pagdating ko or bukas ng umaga kasi hapon na mga 4 na siguro to ngayon. Okay guys, see you. Magsa-sound check tayo gamit tong SC Muffler set, which is nabili ko syempre kay Clint Lester Cabuhat. So pasensya na ngayon sa outfit ko dahil wala tayong ligo at dumiretso lang tayo sa beach. Ewan ko kung anong name ng beach na to. Shout out nga pala sa girlfriend ko na syempre cameraman natin ngayon. So first mag-sound check tayo gamit yung SC Muffler set natin without silencer. So first
silencer. So ito siya oh. Pina-customize ko lang yan sa amin. I-rev natin ngayon gamit ang silencer. Na-test na natin yung muffler set natin with and without silencer. So again guys, thank you so much. Subscribe nyo at pag ano nyo syempre pag support sa YouTube channel ko. Shoutout nga pala sa girlfriend ko nga na nagkameraman kanina and sa kay Kuya G-Bar. So ayun, SC muffler which is nabili ko kay Clint Lester Cabuhat. So again, shoutout to you Sir Clint. God bless you always and thank you so much dahil nakabili tayo ng muffler set na mura, nakamurang muffler set na nabili ko sa kanya. Syempre ito yung SC. So again guys, thank you and don't forget to support my channel. Thank you.